Hi guys, me again Ma'am Shed. So nandito tayo ngayon sa Calasiao Town Plaza. So dito sa Arangkada, Calasiao. So guys, chine-check ni Mayor yung yung lighting dito bago mag-open ceremony. So this November 28. So yun yung opening natin. Pailaw sa Calasiao. So guys, ito yung harap ng simbahan natin guys.